Hello and welcome to our program, Let's Talk About Mental Health. Ayon po sa projection ng World Health Organization, by year 2020, depression will be the second leading cause of disease worldwide. It will even surpass other lifestyle-related diseases. It will even affect everyone. Pwede po itong all classes, pwede po itong mag-affect sa matanda, bata, babae, lalaki, mayaman, or mahirap. Bakit at paano? Yan po ang pagtutuunan natin ng pansin dito po sa episode na ito. Ito po ang inyong lingkod, Lalaine Seron Alfanoso. At sa episode na ito, makakasama po natin dalawang dalubhasang psychiatrist. And I would like to introduce to you, siya po ay nagtapos ng kanyang medicine sa UERMMC and fellow ng Philippine Psychiatric Association. Member din po siya ng Philippine Medical Association, Philippine Psychiatric Association, and nagtapos po siya ng kanyang residency and fellowship sa Philippine General Hospital. And she also conducted several or numerous researches. And at present, siya po ay medical specialist ng Department of Health Treatment and Rehabilitation Center. Mga kaibigan, I'd like to introduce to you Dr. Wilma Anthea Chua. Doc, thanks for accepting our invitation. Thank you din for the invitation. And ang pangalawa po nating bisita ay siya po ay nagtapos din ng kanyang med school sa UERMMC and ang kanya pong residency and training in psychiatry sa Veterans Memorial Medical Center. Siya po ngayon ay consultant psychiatrist ng Bicol Medical Center in Legazpi City. Siya po ay fellow ng Philippine Psychiatric Association, fellow Philippine College of Psychopharmacology, and Diplomate Specialty Board of Philippine Psychiatry. Mga kaibigan, siya rin po ay lecturer, facilitator ng World Health Organization Mental Health Action Plan Program, or the MHGAP. Ladies and gentlemen, I would like to introduce to you Dr. Orville Jess Pandes. Good morning. Thank you for inviting us. Welcome po sa Let's Talk About Health. Well, ayon po sa sinabi ng World Health Organization, ang depression daw po will be the number 2 leading cause, and maybe in the future, after 2020, it might be the number 1 leading cause. Pwede po bang malaman kung ano po ang depression? Dr. Chua. Sige. So, ang depression, so yung kasi yung medical term. However, sa Tagalog, mas madalas pwede nating gamitin yung mga salitang matinding kalungkutan. So, hindi lang siya basta kalungkutan. Matinding kalungkutan, pwede ding lumbay, o kaya pighati, or ano pa ba? Nagdadalumhati. Ayun, oho. So yun po yung ilan sa mga parang equivalent niya na terms sa Tagalog. Minsan po kasi yung ating mga kasamahan, mga misis ng tahanan, pag nalulungkot sila, sinasabi lang nila, depressed ako ngayon. Ano po ba ang pagkakaiba sa kalungkutan at depression? Okay. Kailangan po nating i-qualify yon kasi minsan nagagamit ng gasgas yung word na depression kasi akala nila na kapag nalungkot lang, depressed na agad. Normally naman po talaga, ang mood ng isang tao nag-fluctuate yon sa loob ng isang araw. Maaring nagising ka na masayang-masaya, may nangyari sa kalagitnaan ng araw na ikinalungkot mo, normal na mangyari yon. Pero po yung depression ay hindi lang basta malungkot. Ito ay, sabi nga ni Dr. Chua, ay labis na kalungkutan, nararamdaman sa halos buong araw at almost every day, araw-araw sa loob ng 2 linggo. So yun ang sukatan. Opo, araw-araw sa loob ng dalawang linggo.
in addition to that, naaapektuhan na din yung pang-araw-araw nila na pamumuhay or iba't ibang aspeto ng buhay nila. So, doon sa katulad ng nasabi ni Dr. Pandis, pwede kang malungkot. Pero nagagawa mo pa rin yung ibang mga bagay na ginagawa mo sa pang-araw-araw. Pero sa depression, sa matinding kalungkutan, naapektuhan na din yung tinatawag nating functioning mo. So hindi na siya makatrabaho, ano? Hindi na rin O, po. hindi na makafocus sa trabaho. Yes. Dahil bukod din sa labis na kalungkutan, nawawalan din ho sila ng interes doon sa mga bagay na dati nakakapagpasaya sa kanila o yung mga dating mga activities na ginagawa nila, biglang nawawalan ng interes. Tapos iba-iba rin yung manifestation, depende sa age group. Halimbawa, sa mga kabataan o sa mga teenagers, nagmamanifest siya ng pagiging irritable, bugnutin. Okay. Sa mga matanda naman, kadalasan, na irereklamo nila yung pagiging depressed sa pamamagitan ng mga iba't ibang nararamdaman sa katawan. Sakit sa... Ito yung subspecialty ni Dr. Chua sa CL. So, yung matanda po, pwedeng sabihin, sumasakit ang aking ulo, sumasakit ang aking likod. So marami pong mga pasyente na nagpapakonsulta na ang initial nila na complaint ay yung mga maraming masasakit sa katawan. Pero sa pag-uusap sa clinic, nalalaman namin na mukhang matinding kalungkutan yung dahilan. Mas maari kasing mas madali para sabihin nila na may masakit sa katawan nila kaysa masakit ang damdamin nila. Okay. Now, may iba't ibang klase po ba ng depression? Okay, merong tinatawag na unipolar depression at meron ding tinatawag na bipolar depression. Ano po ang pagkakaiba nila? Okay. Pag unipolar depression, ito yung typical na major depression. Labis na kalungkutan lang ang nararamdaman. Bipolar, as the term implies, dalawang poles eh. Bukod sa labis na kalungkutan, minsan nag-shift o kaya yung kabaliktaran ng kalungkutan ang ipinapamalas niya. Nagiging parang labis na masigla, masaya, kung hindi man irritable, o kaya nagiging hyper. Ganon yung kung paano sila i-describe naman nakakakita, parang lasing na masyadong bibo, na parang magulo, parang kitikite, parang hyper nga kung tinatawag. Mataas yung energy level nila. Napapansin ng mga taong malalapit sa kanila or yung madalas nilang kasama na naging mas madaldal, loud, tapos maaring ang dami nilang gustong gawin. Sabay-sabay. Oo, sabay-sabay nilang gustong gawin. Tapos yung iba pakiramdam nila, meron silang, or paniniwala nila, meron silang kakaibang kakayanan. Or naging masyadong mataas yung kumpiyansa nila sa sarili nila. So yung mga conceited ba, considered na may bipolar? Not necessarily kasi maaring personality disorder yon, pero siguro ibang talakayan po yon. Kung may idaragdag lang po ako, sinabi ni Dr. Chua, during the manic episode, yun yung sa bipolar, no? Bukod sa kasi ang tawag dati sa bipolar, manic depressive. Hindi sila nangangailangan ng tulog kasi nga sobrang hyper taas ng energy level. Tapos yung kanilang judgment, hindi nagiging maayos. So may mga ginagawa silang mga activities na hindi nila masyado na pag-iisipan. So yung mga consequences, pinagsisisihan nila later on. For example, labis na paggastos ng pera o kaya yung nakikipagtalik sa iba't iba kasi pati yung kanilang sex drive ay nag-i-increase din, no? Tapos kasi nga Superman na siya. Feeling niya Superman na siya. Oo. At yung mga nabanggit naming signs and symptoms ay naaapektuhan yung kanyang functionality. Kung paano siya nakikipaghalubilo sa ibang tao, yung kanyang function sa trabaho, or kung bata pa sa pag-aaral. Okay. Ito po bang bipolar? Ito yung sinasabing may mood swing? Opo. May mood swing kasi happy ka ngayon, pagkatapos later on, malungkot na. Bakit po kaya? Anong nangyayari sa loob ng katawan? Walang trigger yun. Okay. Kasi pwede din naman na sa pang-araw-araw na maaring magbago. Sabi nga ni Dr. Pandis kanina, pwedeng mag-fluctuate yung mood mo. Kaya lang dito sa mga nakakaranas nitong karamdaman na ito, kahit walang dahilan or walang trigger, ay bigla-bigla na lang na magbabago yung mood nila. So, sa lahat ng mga karamdaman sa pag-iisip, hindi lang kasi isa yung dahilan.
na nagkakaroon tayo noon or nagde-develop yon. So maraming iba't ibang dahilan. Meron yung biological, meron psychological, merong social. So under biological, may mga pagbabago sa mga chemical, level ng chemical sa utak natin. So Okay. yun isa sa mga dahilan kaya nakakaranas sila ng mga simptomas na yun. Tatlo po yung sinabi nyo. Yung isa po ay yung Biological, Yung sunod po, psychological, ano po yun? and then social. So psychological, maaring yung relasyon nila, kung paano sila humarap sa problema, how they deal with problems, yung coping style nila. Personality din ng tao na yun, maaring maka-apekto din. Sa social naman, yung relasyon nila sa community, social network nila, social support. So yun, and yung mga bagay-bagay factors in their environment na pwede ding mag-contribute dun sa development ng symptoms. Sinasabi niyo po na sa personality nila, pwede mong ma-identify na pwede siyang magkaroon ng depression? Okay. Walang particular na personality na automatic or guarantees na magkakaroon ka ng depression. Pero merong mga traits, Okay. personality traits na maaaring maging mas vulnerable ka sa pag-develop ng depression. Ano pong klaseng Ano bang personality example? trait? Example, yung mga tao na masyadong Malungkutin? nagre-rely sa approval or validation ng ibang tao. okay. O kaya, nabanggit nga ni Dr. Pandes, yung mga very rigid. So, yung mga may obsessive-compulsive na personality traits. So, very rigid sila. Ano pa bang mga pwede? Yung Narcissist. Okay, oo. So, maaring negative yung reaction nila dun sa criticism. Kaya yung mga tao na mahilig sa atensyon. So, maaring pag hindi nila nakuha yon, maari silang makaranas ng mga simptomas. Doc Pandes, meron bang stages ang depression? Paano nagmamanifest ang depression sa isang tao? Or basta lang ba nakakaramdam ng lungkot? Or bago yung kalungkutan na yun, meron bang ibang mga physical manifestation? Wala naman, basta dumarating na lang talaga yun. So yung mga simptomas ng depression, kasi sa bawat karamdaman sa pag-iisip, meron tayong tinatawag na criteria. So meron tayong sinusunod na criteria. And under depression, apektado yung pag-iisip nila, yung pagkilos nila, at saka yung mga yung pag-iisip din nila. So sabay-sabay siya. Maaring meron silang mga simptomas na naapektuhan yung memory nila o kaya yung concentration nila. And at the same time, meron din silang mga nararamdaman sa katawan nila. Tapos makikita din, mapapansin din ng mga kamag-anak nila na very negative yung mga tumatakbo sa isip nila. So sabay-sabay po yun. Then tinitingnan natin kung ano yung mga simptomas na meron yung pasyente. Titingnan natin kung ma-fulfill niya yung criteria. And that's the time na masasabi natin na maaaring nakakaranas ng depression ang taong ito. Regarding the stages, sa iba o sa karamihan ng mga nade-depress, merong nagkakaroon sila ng mga triggers for them to have depression. Like what? Mga life events. May namatayan. For example, ganon. Yung iba nga, positive events in life eh. For example, yung pagiging promoted, no? Kasi stressful yon sa iba. So, Eustress. Oo, kasi kaya sila nade-depress kasi na-overwhelm sila ng responsibility sa bago nilang job o bago nilang position. So they get frustrated sometimes. So na-overwhelm sila ng stress. And then kung sa proseso, meron kasi kaming pinagbabasehan, tinatawag namin doon yung DSM criteria, no? Na bukod doon sa kailangan nilang ma-meet yung criteria ng mga symptoms, may time frame kaming fina-follow. May duration dapat na ma-fulfill nila na at least 2 weeks kapag major depressive disorder. Meron namang tinatawag na persistent depressive disorder, More than 2 no? weeks. Na actually 2 years nga yung yung period of observation para ma-consider yon. Pero ang pagkakaiba naman nito sa major depressive disorder ay yung sa functionality. Kasi pagdating sa major depressive disorder, ito yung sobrang
apektado ang functionality nila as compared doon sa persistent depressive disorder. So, halimbawa po, na-identify nyo na itong taong ito ay depressed. Ano ho, more than 2 weeks now, or sabi mo nga, more than 2 years. Ano po ba yung dangers ng depression? Kasama kasi sa mga simptomas ng depression, may mga pasyente na nakakaisip na saktan ang sarili nila Ayun, or okay. tapusin ang buhay or magpakamatay. Suicide. So, isa yun sa mga major na binabantayan namin sa mga pasyenteng nakakaranas ng depression. And in addition, siguro kasi kanina na-skip natin, bigla na tayong nag-bipolar. oo. Yung mga kaakibat na mga simptoma ng pagiging depressed, bukod doon sa malungkutin at nawawalan ng interest, naapektuhan ng tulog. Sa depressed na tao, either tulog sila ng tulog o kaya Hirap hindi makatulog. makatulog, hirap makatulog, no? Typically sila yung magigising ng mas maaga than the usual. Ganun yung insomnia nila. Tapos hirap nang bumalik sa pagtulog uli. Pagdating naman sa pagkain, either kain sila ng kain Or hindi kumakain. or walang Walang gana gana. kumain. So, kung hindi man yun ang banggitin sa inyo, mapapansin ng mga kamag-anak na either pumayat, or tumaba. kahit hindi nagda-diet, or tumaba dahil sa kakakain. No? Tapos yun, nawawalan din sila ng kumpiyansa sa sarili. No? Nagkakaroon din sila minsan ng hindi naman dapat ika-guilty na mga bagay. No? Sobrang nagigilty sila or yung inappropriate guilt. Tapos yung energy level din nila. Kabaligtaran nga nung manic sa bipolar, di ba nabanggit namin kanina, sobra silang energetic. Eto, pag depressed ka, wala. Parang sasabihin nga ng pasyente, hirap ako doktor na bumangon sa umaga, na parang Ayaw kailangan nang nilang bumangon. hilahin yung katawan nila, paalis ng kama. And nagkakaroon ng suicide thoughts, no? Ng suicidal ideations. Ayun, kung may nakalimutan pa ako, Dr. Chua, ano pa ho Yun ba? na, na-cover mo na lang. Okay. So, halimbawa naka-encounter kayo ng pasyente sa inyong practice. Pag naka-encounter kayo ng isang pasyente na depressed, pagkatapos gusto nang magkamit ng suicide or kaya yung self-harm, ano po yung ginagawa ninyo? Okay. Ang suicide kasi, lalo na kung halimbawa, during the initial evaluation, may concrete plan. Ibig sabihin, talagang plaplanuhin na ng pasyente, gagawin na niya. O kaya, ginawa na, kinumit na. It's a psychiatric emergency. Kinakailangan na po yun ng confinement. Okay. No? Sa isang psychiatric facility. Kasi may classification din po pala ang clinically, ang depression kung mild, moderate, or severe. Tapos din doon, nagkakatalo kung anong klase ng management ang ibibigay namin. For example, mild depression na wala namang psychiatric emergency na kasama, maaring i-manage namin as outpatient. So, ibig sabihin, maaring sa clinic lang. No? Okay. And then, ang mga management namin, base dun sa sinabi ni Dr. Chua na biological, psychological, and social. So, dun sa tatlong approaches din yon ang pagbabasehan ng aming management. For example, biological, dahil yung nasambit ni Dr. Chua ng mga chemicals, no? So may mga gamot po tayo na Medication. maaring ibigay. Later, pag-uusapan natin yan sa yun. segment Okay. number 2. Okay. So, nabanggit nyo na yung 1 and 2. Yung pangatlo na po. Let's go back to number 3, yung social. Social. So yun, maaring kasi kulang sila sa social support or walang mga sumusuporta na kamag-anak, kaibigan. Karamihan sa mga depressed loner, yung gusto mapag-isa. Kasama yun sa mga simptomas nila. Okay. Medyo hindi nila gustong makihalubilo. So, mas gusto lang muna nila mapag-isa. So, isa yun sa mga pwede nating i-address in terms of treatment. Okay. So, nakakatakot pag may kasamahan ka sa bahay na loner. Okay. So, ano po ba yung mga causes o factors? Bakit nadidepress ang mga tao? Okay. Yung pagdating sa etiology o yung pinagmumulan ng sanhi o ng causes ng depression, hindi natin kasi maipipinpoint sa isang factor lang. So textbooks would always Iba't say that ibang it's factors. multifactorial, no?
combination siya. It's an interplay. Yun yung word sa English na hindi ko mahanap in layman's term. No? Mix-mix ang dahilan. Parang pinaghalo o iba't ibang interaction ng biological, ng psychological, and social factors. For example, genetic predisposition. No? Kasi may tendency na pwede siyang maisalin sa susunod na henerasyon, no? So it's a risk. Pero that alone is not a guarantee na magiging depressed kasi it has to have an interaction with other factors. So for example, psychological factors, yung nabanggit nga ni Dr. Chua ng mga coping skills or coping mechanism. And then social factors, for example, social support, social network, or yung social environment, for example, say under a stressful environment, say in a war-torn country, for example, or in a place in the Philippines na prone to calamities. So, kombinasyon po yun ng mga iba't ibang factors na kapag sila ay pinagsama-sama, maaring mag-trigger, maaring mag-cause ng depression or any mood disorders for that matter. Okay. Interesado po ako dun sa sinasabi niyong pwedeng maisalin from one generation to another generation. So, may carrier po ba niyan? Usually, may carrier. Genetic. Di ba sa ibang mga sakit, sasabihin, ang carrier niyan lalaki o ang carrier niyan babae. Meron po bang ganon sa depression? Sa depression, maaring babae o lalaki. Pero wala talagang... Opo. But what we want to emphasize, yung genetic predisposition, kung ihalin tulad natin, parang switch lang yan. No? It will always be a risk. Sabi ko nga, kahit halimbawa yung one of your parents nagkaroon ng mood disorder, hindi naman nangangahulugan na automatic magkakaroon ka na. Kasi gaya nga nabanggit ko, it has to have an interplay with other factors. So kung halimbawa, switch siya, nandyan, pero wala namang nag-turn on ng switch, hindi naman mag-turn on yung bumbilya o yung ilaw. So ganun din sa depression. So kahit meron kang vulnerability, kahit meron kang genetic predisposition, pero kung yung ibang factors hindi naman iti-trigger yung genetic predisposition mo, then you may not manifest depression. So, it's just like, halimbawa may mother ako or father ako na merong, na depressed, no? So, there is a sleeping monster inside me. Yes. Parang natutulog na monster yan. So, kailangan kong pagbutihin, no? Na wag itong magising. If not, baka magkaroon akong depression. And later on, may mga komplikasyon pang iba. Doon lalabas mamaya siguro pag tinalakay natin yung mga preventive measures na pwede nating gawin para doon. So sa inyo pong practice, Dr. Chua, being in the Department of Health Treatment and Rehabilitation, ilan pong porsyento ang inyong tinatanggap sa inyong treatment and rehabilitation na depressed? Well, kasi ang mga kadalasang hinahandle namin na mga pasyente sa treatment and rehabilitation center. Yung mga drug dependents? Yes, yung mga drug dependents. Mas madalas ang kaakibat na karamdaman sa pag-iisip na minamanifest nila ay yung psychosis or yung medyo nawawala sa realidad. Meron din mangilan-ngilan na nakakaranas ng depression dahil dun sa paggamit nila ng ipinagbabawal na gamot. In terms of percentage, I do not have yung exact numbers ngayon. However, napansin ko na marami din sa kanila na nakaranas or nagsimulang gumamit ng ipinagbabawal na gamot dahil nakakaranas sila ng depression bago pa. So, yung paggamit ng ipinagbabawal na gamot yung naging paraan nila ng pagharap doon sa kalungkutan nila. So, parang yung iba nag-self-medicate nga with illicit substances. Or yung iba out of serendipity or by a beautiful accident, kaya na-reinforce yung behavior ng paggamit ng droga. Kasi for example, for the longest time nakakaramdam ng
depression, yung persistent depressive disorder, no? Hindi siya major, pero dito kasi sa Philippines, sad to say, yung stigma, hindi naman pinapagamot lahat na nakakaramdam ng kalungkutan. Tapos by accident, dahil for example, na-introduce siya sa isang substance na upper, for example, made him feel good, so na-reinforce yung behavior na gusto niya tuloy gamitin yung droga kasi for the longest time na hindi siya nakakaramdam ng kasiyahan, biglang naging maayos yung pakiramdam, hindi na nagdadalamhati. Ayun. So, babalikan po namin kayo mamaya, Dr. Pandes. Kasi for the meantime, mag-station break muna po tayo. Magbabalik po kami. Huwag po kayong alis. Welcome back to our program. Let's talk about mental health. Mga kaibigan, babalikan natin si Dr. Pandes sa kanyang ini-elaborate kanina. Nabitin po, kaya babalikan natin. Doc, you are talking about mood-induced chemical abuse. Okay. Gaya ng sabi ko, merong mga tao o pasyente na matagal lang nakakaranas ng mood problems, no? Ng depression in particular, for example, na kadalasan kaya hindi nabibigyan ng atensyon o medical intervention dahil sa stigma, hiya, o dahil, di ba sa ating kultura, minsan kapag nalulungkot, sasabihin, kailangan mo lang ng makasama, kailangan mo lang ng kainuman, o kailangan mo lang lumabas, yung mga ganon. Hindi talaga nabibigyan ng emphasis yung psychiatric care. Ngayon, kalaunan, kung halimbawa nagkaroon ng pagkakataon na by accident o kung sinadyaman or kung anumang paraan ay na-introduce siya sa isang chemical o substance na ang epekto ay upper, yung nakakapagpataas nung kanyang mood, no? So, after many years, for the longest time, saka lang siya uli nakaranas ng kasiglahan, no? Nare-reinforce tuloy yung habit na paggamit ng substance na yon kasi ang nagkakaroon sa kanya ng tatak sa isip niya na kapag ginamit ko to na mas madalas, masaya ako, magiging maayos ako. Kaso, hindi lang naman yun yung effect ng droga. Yung tulad nga ng sinasabi ni Dr. Chua, di ba, nagkakaroon ng psychosis o yung takbo ng proseso ng pag-iisip na hindi na angkop sa realidad o sa katotohanan. So, nagpatong-patong na po yung problema. Okay po. Yes, Dr. Chua. Yun yung isa sa mga nakikita namin na mga kaso or yung mga sinuserve namin na mga clients sa treatment and rehab center. So, marami sa kanila nakakaranas na ng depression and yun yung paraan nila ng pag-self-medicate. Yun in-explain ni Dr. Pandes. So, hindi talaga advisable na mag-self-medication. Talagang kailangan na pumunta muna sa doktor. Now, pwede po ba kayong magbigay ng iba't ibang mga cases per disorder? Opo, not necessarily pasyente nyo po, yung mga naiisip nyo lang para maihambing ng ating mga televiewers. Ikaw mauna. Siguro sa depression, isang halimbawa na yan yung sa mga kabataan, may mga nakikita natin sa news or kasi sa social media. Kasi ang akala natin, ang mga matatanda lang ang nadi-depress. Pero kahit pala bata at teenager. Yes, definitely. Tapos, ang kaibahan, sila, during the time na nakakaranas sila ng depression, imbes na malungkot, mas napapansin ng mga magulang parating irritable. Tapos, inis na inis. Oo, tapos walang ganang pumasok sa school. Or
nagsasuffer yung academic performance nila, nahihirapan silang mag-focus or mag-concentrate sa school activities. So naapektuhan yung grades. So yun yung tas parang nagre-rebelde. So yun yung ilan sa mga parang manifestations or yung kapansin-pansin na pagbabago sa pag-ugali ng mga kabataan na nakakaranas ng depression. Ayun. Okay. Now, Doc, meron ka pang gustong i-share? Yung sa bipolar naman, no, maaaring nag-umpisa to na nagpapamalas yung pasyente ng depression bago nagkaroon ng manic episode. O maaring nag-umpisa siya right away as manic episode. So gaya nga ng nasabi namin kanina, ito yung ang pinapakita mga simptoma, yung energy level, masyadong hyper, no, masyado silang energized. Hindi na kailangan matulog kasi pakiramdam nila hindi nila kailangan dahil nga mataas yung energy level nila. Tapos papansin nyo, masyadong madaldal. Hindi kayo makakasingit pag nagsalita sila kasi talagang sobrang daldal, no? Yung dating hindi nag-i-Ingles, nagiging Inglesero. Yung hindi nag-i-Espanyol, biglang magsa-Spanish. Parang lasing nga na disinhibited kapag minsan na i-describe ng ibang tao. Tapos masyadong impulsive sa mga ginagawa nila. Tapos sinasabi nila na parang naglalakbay raw ang diwa nila, parang ang daming mga pumapasok na mga idea sa utak nila na parang hindi nila ma-turn off yung kung switch. Parang umaandar yung utak, no? Dahil doon, ang dami rin nilang gustong gawing mga bagay, sabay-sabay, no? Tapos, yung tinatawag na increase in goal-directed activity, kung maghuhugas sila ng plato, ng pinggan, pwede nilang gawin yan ng 3 oras, walang kapaguran. Kahit yung nahugasan uli. Oo, paulit-ulit yan. Or kung gusto nila magbasa ng libro, maghapon yan, walang kapaguran, no? Pero, hindi sila din makafocus. Madali silang madistract eh. Katulad din ng depression, nakalimutan pala natin yun dun sa major depression kanina. Madali silang madistract din. Tapos, gaya nga ng sabi ko, may mga behaviors na hindi nila napag-iisipan na merong mga painful consequences. Di ba? Excessive spending or minsan bigla silang papasok sa mga transaksyon ng pera na hindi nila napag-isipan na hindi pala maayos yung pag-invest nila. Mababankrupt na lang sila. Or yung even the sexual behavior is affected na nagiging sexually promiscuous. Tapos, ano pa bang kung may nakalimutan man ako. Ayun, kung sa major depressive disorder, 2 weeks yung duration na pamantayan natin, sa isang manic episode, 7 days. Subalit, kahit hindi siya 7 days pa, pero kung yung behavior niya, yung manic niya ay sobra ng nangangailangan ng intervention, kumbaga nangangailangan na para i-hospital na siya dahil nagiging magulo na. Kasi pwedeng maging irritable rin eh. So, nagiging palaaway, o pwedeng manakit ng ibang tao, o pwedeng saktan ng sarili. So, kahit wala pang 7 days, considered na rin siya as a manic episode. That is when a doctor comes in. Or, ganito po, halimbawa, na-identify na ng mga relatives na kailangan na talaga nito na dalhin sa doktor. Kasi more than 2 weeks now. So, saan po ba pwedeng pumunta? Meron po ba sa barangay? Meron po ba sa health center? Ang kailangan po ba psychiatrist agad o yung guidance counselor muna, psychologist? I think depende sa setting and depende din sa mga simptomas na pinapamalas ng pasyente. Paano po namin malalaman? Kung katulad nung kaninang dinidescribe ni Dr. Pandes na nagiging magulo na, so may possibility na makapanakit ng tao or in the case of yung mga may depression, sinasaktan na nila yung sarili nila or may mga plano, konkretong plano na para tapusin yung buhay nila, mas mainam na sa hospital na dalhin. And mas mainam din na psychiatrist na. Anyway naman, if you bring the patient to a hospital, hindi man psychiatrist yung unang makakita, ma-refer naman siya. Pero aside dyan, meron po bang mga help sa lower level ng ating sa local government unit?
Meron po bang mga ginagawa ng, kasi ngayon, meron na tayong mental health law, di po ba? Kasi alam ng ating gobyerno na by year 2020 nga, yung depression, mental disorder, magiging problema. So meron na po bang mga naka-plastar? Ng mga program. Na mga programs, nakalaan ang mga programs ang Department of Health, ang World Health Organization. Okay. Yung World Health Organization po, noong 2008, may nilaunch sila na Mental Health Global Action Plan or MHGAP na tinatawag. Ito ay ginawa para tugunan yung pangangailangan sa mga bansa na may kakulangan ng delivery ng psychiatric care. Sa Philippines po, meron na rin po tayo noon. In fact, I can speak with what we were doing in the Bicol region, no? We started it as early as 2013. So, ginagawa namin, ako po isa sa mga facilitators doon, tinitrain po namin yung mga non-psychiatric doctors, no? Kasi kadalasan, lalo na sa mga ibang lugar sa Pilipinas, nakakaunti lang psychiatrists, may mga barangay o kahit mga bayan na wala talagang psychiatrist. Yes, So kapag nagkakaroon ng mga ganong psychiatric emergencies, ang una nilang dinadalhan ay yung mga municipal health officers. So yung layunin ng program na to ay para i-train yung mga municipal, city health, and even provincial health officers ng basic na kaalaman sa psychiatric disorders. Kasi nakakalungkot man minsan, may discrimination din within the medical community. Or kung hindi man discrimination, sila mismo takot sila mag-handle ng psychiatric patients. So part ng training ay para turuan sila kung paano magbigay ng paunang lunas bago i-refer sa amin, sa Yun yung psychiatrist. tinatawag na psychological first aid. Isa po yun. Isa lang po yun. Okay. Kasi iba't ibang klase pong programs ang MHGAP. Oo. So ano po yung iba't ibang klaseng program ng MHGAP? Actually, nasa second version na kami ngayon. No? We discuss, may para kaming algorithm, may guidelines na sinusunod yung manggagamot na hindi psychiatrist. Halimbawa, ito yung manifestation na pinakita ng pasyente, mas madali nilang ma-identify kung saan nila i-classify. Halimbawa, psychosis, mood disorder, anxiety. And then may mga next steps na po yun. Yung MHGAP para sa municipal health officer, provincial health officer, sa mga health workers. Non-psychiatrist. Oo, even to non-psychiatrist. non-psychiatrists po. Even. Yung So, even psychological doctors. first aid, kahit na dun sa barangay health workers, Yes. church Pwede po yun. workers, ayun. Yun po ang ginagawa Guidance ng counselors, guidance teachers, counselors. So yun po ang pagkakaibaan ho. Yung MHGAP para sa mga non-psychiatric medical practitioners like MHO, municipal health officers, provincial health officers. Ang psychological first aid pwede sa mga barangay health workers, church Or sometimes, workers. kasi may mga barangay, may mga ibang barangays, municipalities, halimbawa, ang parang pinakamataas na nilang magiging medical practitioner doon ay nurse or sa iba nga midwife. So we include them na rin kasi sila yung magiging frontliners Kasi yung layunin lang na kahit papano may kaalaman yung frontliners sa pag-identify, sa pag-identify ng mga common psychiatric cases at kung paano nila bibigyan ng paunang lunas. Okay, that's good to know, televiewers, na ang government natin ay gumagawa na ng mga hakbang. Ito nga po, yung MHGAP saka psychological first aid. And we are also very happy that our church, the Seventh-day Adventist Church, through Dr. Pandes, Dr. Chua, gumawa na po ng mga hakbang. We've conducted different May mental health team na po mental ang health SSD. team na ang Southern Asia Pacific Division na pumupunta sa iba't ibang mga union and churches para po dito sa psychological first aid. Kung wala pa po sa inyo, pwede po kayong mag-request sa Hope Channel. Okay, going back, we talked about during our first segment yung mga factors, risk factors. Ngayon naman po yung mga protective factors. So itong mga protective factors, ito yung mga parang, kabalik ka ng risk factors. Ito naman yung makakatulong na ma-prevent yung pagkakaroon, not just ng depression, but also with the other
mental disorder. So, under sa protective factors, kasama dito yung pagkakaroon ng magandang relationship sa mga miyembro ng pamilya mo. Pamilya, oo. So yun, yung belonging to a family, magandang support network, under sa social naman yun. And then, yun, iiwasan yung mga paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot or yung pag-inom ng mga gamot na hindi naman nireseta ng doktor kasi maaaring makaapekto din yun sa mood or sa takbo ng pag-iisip. And then, pag-develop ng healthy coping styles, yung mga Like what? paraan ng pagharap sa problema na may mga pagkakataon kung hindi mo rin alam kung paano yun haharapin ng mas maganda, maaring humingi ng advice sa ibang tao na maaring eksperto o merong kaalaman tungkol doon. So yung gusto natin is maka-develop din sila ng resilience. Okay, yeah, that's a good word. One big word, resilience. How to bounce back. Can you expound on that, Dr. Pandes? Kung paano sila maibalik, makabalik sa dati nilang sitwasyon. Siguro, yun nga, yung being having a very supportive family, being optimistic would help. Although the person cannot think of being optimistic, but the people around him siguro pwedeng mag-feed ng mga happy thoughts. Or sa yung kanya. kaya nilang bumangon uli, yung kaya nilang sumabay sa alo ng buhay, so to speak, no? Tapos kung meron mang mga pangyayari sa buhay na mga kalamidad o kaya mga misfortunes, kaya nilang kung paano mag-cope doon, kung paano nila haharapin, tapos kung paano sila babangon uli at maipagpapatuloy yung buhay nila bago nagkaroon ng mga ganong pangyayari. Yun yung resilience. Okay. How about spirituality? Yes, makakatulong din yan. How can it help? Prayer is a form of meditation. And nakakakalma yon. And knowing na merong higher being na maaring makatulong or makatulong sa sitwasyon na mga bagay na beyond your control, maaring makatulong din yon sa recovery ng pasyente. Plus, church in itself kasi is a fellowship. Yes. Okay? And fellowship is a form of support system. Yes. Gaya nga na sinabi ni Dr. Chua, one of the protective factors kapag meron kang strong support system, mas madali mong i-cope, mas madali mong harapin yung depression or kung anumang stress o problema na kinakaharap mo sa buhay. Although, may mga nagsasabi kasi na ang fellowship sometimes is a double-edged sword. It can be a support group for others, but sometimes it can be a source of frustration. Yes. Kasi siyempre, ang fellowship sa isang church ay parang family, hindi naman naiiwasan nagkakatampuhan, nagkakaroon ng misunderstanding, o yung iba, lalo na frustrate pag nakakaroon ng misunderstanding. But we have to help them also. But usually, pag nasa church ka, talagang happy fellowship naman. talaga. At saka, for example, in the church, when one is sick, di ba, binibisita natin, or when one has faced a calamity, sometimes we help them clean their houses, di ba? Or sometimes we help them also financially, not just spiritually and emotionally. So, overall, yung advantage pa rin ng pag-anib sa isang simbahan, no? Not a specific religion, any church for that matter will help you gain a support group that will make you cope with your stressors. So, sa mga televiewers natin, so you can be a support group, no? A part of the support group. Ang ano nga niyan, mga doctors, kasi pag may cancer, merong sakit sa ating katawan, di po ba, or kaya na biktima ng calamity, ng kalamidad, ang churchgoers o yung mga tao pumupunta at mag-a-assist, no? Okay. Mag-share sila ng kanilang compassion. Pero when it comes to mental illness, mental disorder, iniiwasan pa natin. Di po ba?
iniiwasan natin kasi hindi natin alam kung anong sasabihin natin, no? Hindi natin alam kung anong gagawin natin. I just want to make a comment on that. Kaya ang kailangan siguro niyan sorry. ay tayo as a support group, kahit may mental disorder, bisitahin rin natin. Huwag tayo mag-diagnose, but just go there and visit and offer a prayer. Yes, no? Yun yung tungkol lang sa pag-visit, no? May mga instances kasi, for example, na ang gusto ng patient is for them to be left alone for the meantime. Okay. We have to respect that. Hindi naman ibig sabihin right away. Parang kasi yung iba, maganda yung intention natin, pero ang dating sa pasyente, nagiging intrusive. No? Tama. So, if there are patients, kasi for example, they were diagnosed with a terminal illness. Syempre, during the process of denial or anger, minsan mas gusto muna nila, pinoproseso nila yun on their own. And then eventually, they will feel the need to have interactions with other people. Then, saka tayo. Okay, saka tayo pupunta. Saka tayo pupunta. Okay. So, in psychological first aid kasi, we were taught on how to, to deal with this kind of people. Anyway, sige. So, about the treatment and management. So, you were discussing it kanina. Kanina po. Oo. So, pwede nyo na pong isalaysay sa amin yung iba't ibang klaseng treatment and management for depression. Okay, so bago tayo mag-umpisa ng paggagamot, meron tayong mga goals sa treatment. So yung una nating goal doon is to control yung symptoms. So syempre, kailangan mawala yung mga simptomas na nararamdaman ng pasyente. And then susunod ay gusto naman natin na ma-prevent na bumalik yung mga simptomas. At then yung pangatlo, makabalik siya dun sa baseline functioning niya, kung paano siya bago siya nagkasakit. So keeping that in mind, so syempre dun sa pag-control ng mga simptomas, pwedeng pumasok dun yung pag-reseta o pagbigay ng gamot. Kasi nabanggit natin kanina, di ba? I-relate ko lang doon sa nabanggit kanina na yung tingin natin, yung approach natin ay biopsychosocial. Kasi nakita natin na yun yung mga factors na nag-contribute sa pag-develop ng karamdaman. So hindi yung mga factors na i-address natin sa gamutan. So biologically, yun, gusto natin i-control yung symptoms, so magbibigay tayo ng gamot kasi may mga chemical sa utak na involved. And then, psychologically, psychosocial, actually, pwedeng sabay nang i-address. Titingnan natin ano yung mga factors under those two na headings. And then, para ma-address natin, meron tayong tinatawag na psychotherapy naman. So sa psychotherapy, doon natin pag-uusapan yung mga issues ng pasyente or yung mga nakita nating mga risk factors or factors present under psychological and social, i-address natin doon. So mas may mga pag-aaral na nagsabi na kung medication alone, maaring gumaling ang pasyente. And then kung psychotherapy alone, maaari din gumaling yung pasyente. Pero best results are achieved kung sabay sila. Oo. Okay. So the medication will make you happy, pero yung pag-discuss ng mga issues or other factors that contributed dun sa pagkakaroon ng karamdaman, pag na-resolve yun or nagawa ng napag-usapan, mas mapapahaba yung panahon na masaya ka. It is really recommended to go and see a psychiatrist. Ano po? Kasi if let alone, or kaya pag pinabayaan lang natin, ano po, pwedeng maraming komplikasyon at lumala. Aside doon sa management and treatment, meron po bang recommended lifestyle para sa isang taong nadidepress? Meron ba silang kailangan gawin? Mag-ehersisyo? Meron ba silang mga pagkain na dapat kainin o dapat iwasan? Ano po ba ang mga recommended lifestyle for those Before the individuals? lifestyle, kung if I may just add, yung dun sa social intervention naman, sa social management, kailangan din nating alamin kung ano yung nag-perpetuate, ano yung yung mga bagay na nagpapanatili ng problema ng pasyente. Kasi nabigyan man natin ng gamot, nabigyan man natin ng therapy, pero halimbawa may family situation pala na hindi natin ina-address. Halimbawa, abused pala siya ng husband niya or kung anumang klaseng suliranin within the household.
kailangan din po nating i-address yon sa pamamagitan ng mga social interventions. Maaari nating i-utilize yung tulong ng mga social workers para mas maganda yung response nila sa treatment, sa medical interventions. Now, going back doon sa Recommended lifestyle, I guess it applies to all psychiatric illnesses, no? So, dapat healthy diet, adequate sleep is very important. I'll cut you. Dun po sa healthy diet, ano po kaya yung mga kailangang kainin at ano yung mga dapat iwasan? Kasi yung mga pagkain pwedeng maging trigger yun, di ba? Yes po. So, yung sinasabi namin, yung kailangang iwasan, yung mga stimulants, mga caffeine, for example. So, kape, iced tea, chocolates. Pati iced tea. Oo, soda. Soda, okay. Yun, kasi yung mga energy... Chocolates. Kasi may caffeine din po ang chocolates. No? Even yung energy drink, yung mga... Hindi na ako magbabanggit ng mga brand names. Wag na po. Ang sabi kasi nila, pag malungkot daw ang isang tao, bigyan mo lang ng chocolates kasi parang upper yan. Pag, I know later on, malulungkot na uli sila. So, bawal po yung chocolates. Or kaya i-prevent ang iwasan ang chocolates. And then alcohol, smoking, and of course any illegal substances. So we have to avoid that. And then, adequate sleep, tapos exercise, and then self-restraint. Kahit sa Bible, sabi, everything should be in moderation. So we strive, or we try to learn how to be temperate in all things, in everything. So that's the lifestyle. Thank you so much. Any last parting words for our televiewers? Okay. Very brief lang po. What I would like to tell the televiewers is that depression is a condition that can be addressed, and although there are very few psychiatrists, but the help is available. So, alisin po natin yung stigma, wag nating ikahiya. And ito pala nakalimutan ko i-emphasize, ang pagkakaroon ng depression ay hindi nangangahulugan na mahina ang pananampalataya mo sa Panginoon o na mahina ang karakter mo. Anyone can be stricken with depression at hindi natin kailangang ikahiya na magpagamot. So, the help is available, psychiatric intervention is available, so please don't be scared or be ashamed to seek help. Katulad din ng sinabi ni Dr. Pandis, ang depression ay nagagamot po. So, marami pong paraan, mas mainam po na kumonsulta sa doktor para makita natin kung ano yung paraan ng paggagamot na pinaka-akma or angkop doon sa nararamdaman ninyo. Very well said. Thank you so much, Dr. Pandas and Dr. Chua. Maraming salamat po sa inyo, mga kaibigan. Ito po uli ang inyong kaibigan, Lalaine Siron Alpanoso. Nagpapasalamat po.